Sumalapas sa banang kasulatan, walay usa nga matarong, kayang tanan nakasala. Dili sa buhat yun kita mamatarong, aron kita mamaluwas, si Jesus lang makaluwas. Hello everyone, at today's video, ituturo natin yung kantang Isinggit by Victory Band. Good morning sa tanan. I hope na makatulong po sa inyo. Tuturo po natin ng simple po ang Isinggit by Victory Band. May nag-request po nito at para sa ito, brother. So, let's start. Ituro natin yung Isinggit by Victory Band. So, madali lang po ito. 4 chords lang. Tapos, pabalik-balik, paulit-ulit lang po. So, ituro natin to. So, start po tayo sa intro. So, Victory Band by Isinggit by Victory Band. So, praise God. So, start po tayo. So, start po sa intro. So, G po ang gamitin natin ng unang chord. So, may lipat po ito ng chords. So, G po tayo mag-start. A po yung original nito. Pero G po natin, baba natin ng konti. Okay? So, start po tayo sa intro. Singgit. So, para sa inyo to mga beginners po. Nag-aaral pa po ng kantang ito. So, start po sa intro. G po tayo. Tapos D. Tapos E minor. Tapos C. So, yun po yung apat na chords. Pati sa ibang pang sa verse, sa chorus, same chords lang po, apat. G, D, E minor, saka C. Tapos, may after nyan, angat po tayo ng isang chords, tapos isa pa, tapos isa pa. So, bali, apat na chords lang po. Pero may pa iba-iba po nga family chords. So, G po tayo sa intro. Intro po tayo. Tapos D. Tapos E minor. Tapos C. So, nandyan sa chords yung, nandyan sa screen yung chords. Tapos yung strumming pattern po. Down, up. Lagay ko rin po sa screen. So, down, up, down, up, down, up, down, up, down. Down, up, down, up, down, up, down, up, down. Down, up, down, up, down, up, down, up, down. Down, up, down, up, down, up, down, up, down. So, yun po yung strumming. Tapos, same po ang strumming sa start po ng kanta at pagkatapos hanggang matapos po. So, down, up, down, up, down, up, down, up, down, tapos lipat. Down, up, down, up, down, up, down, up, down. So, yun po yung strumming. Nandyan sa screen. Turo natin. So, start po tayo sa intro. G. Tapos D. Tapos E minor. Tapos C. Tapos verse 1 po tayo. Ganito po, kantahin natin. Sumala pa sa banang kasulatan, walay usa nga matarong, kayang tanan nakasala. So, paano yun? So, same chords. G, tapos D, tapos E minor, tapos C. Tapos same strumming, nandyan sa screen. Down, up, down, up, down, up, down, up, down, down, up, down, up, down, up, down. Okay po? So, verse 1. G po tayo. Sumala pa sa balang kasulatan. Tapos D. Walay usa nga matarong. E minor. Ang tanan nakasala. Tapos C. Same chords. Balik po tayo. Dili sa buhat yun kita mamatarong. Tapos G. Tapos D. Aron kita mamaluwas. Tapos E minor. Si Jesus lang makaluwas. Tapos verse pa rin. Verse 2. Walay hinungdan ang tanang kahimuan. G. Tapos
D pa tayo. Kung dilita mo salig sa kahitasan. Tapos E minor. Kawang lang ang tanan. Balik ulit sa chords. G. Tuwi lang saligi ang gamhanan. Tapos D. Nga nagmugna sa tibuok nga kalibutan. Tapos E minor. Siyang Diyos na balaan. Tapos C. So, ang dali lang po, parehas lang po ng chords. G, D, E minor, tapos C. Tapos yung strumming nandyan sa screen. Down, down, up, down, up, down, up, down. So, ganyan lang po yung strumming niya. So, kantahin natin. Tingnan niyo po yung chords sa screen. Verse 1. Sumala pa sa balang kasulatan, di walay usa nga matarong. E minor, di ang tanan nakasalasi. Ulit po, G. Pili sa buhat yun kita mamatarong. Ang kita di mamaluwas. E minor, di si Sos lang makaluwasi. Tapos balik sa G. Walay hinungdan ang tanang kahimuan, kung dilita mo salig sa kahitasan. E minor, kawang lang ang tanan. Tapos balik sa G. Tuo hilaw saligi ang gamhanan, nga nagmugna sa tibuok kalibutan. E minor, siyang Diyos nga balaan. Po yung verse, tapos pagkatapos niyan, pasok tayo ng chorus, kantahin natin. Kantahin muna natin. Balaan, singgit ato siyang daygon ni bayaw, uban sa pagsayaw, pagkakpak ang imong kamot. So, paano yun chorus? So, same chords, same strumming, madali lang po. So, G po tayo sa chorus. Tapos tayo sa after ng last chorus sa verse. Nga bala siyang Diyos nga balaan. Pasok ng chorus. G. Singgit ato siyang daygon. Tapos D. Ibayaw uban sa pagsangyaw. Tapos E minor, pagkakpak ang imong kamot. Tapos C. Balik po, same chords. Singgit ngadto sa langit, ipugyaw nga walay kaulaw. E minor, lukso kauban ni Kristo. Tapos same chords. Singgit awiti ang hari, pasagdi nga siya mo sulti mismo sa kinabuhi mo. Isi. Tapos isinggit ang tuwas langit. G. Temps D. Isinggit ang tuwas langit. E minor. E. Tapos dyan po tapos tayo sa chorus. Tapos balik sa verse. Tapos ibang chords na. One step higher sa G. So after na G as in goat, tapos apple po tayo, A. Sumala pa sa balang kasulatan, walay usa nga matarong, ay ang tanan nakasala. So itong chords na ito, family chords, one step higher sa G, letter A, apple. So dyan na po magsimula sa another set of verse to chorus po. So from G tayo, isinggitang tuwas langit. So dito tayo sa G kanina, isinggitang tuwas langit. G, D, tapos C. Ulit po natin ang pagtatapos ng first chorus. Isinggitang tuwas langit. Tapos pasok ng one set po from verse. Sumala pa sa balang kasulatan, A. Tapos E, apple, tapos eagle.
walay usa nga matarong. Tapos F sharp minor, kay ang tanan nakasala. D. So ang set po ng chords natin ngayon, A, tapos Eagle, tapos F sharp minor, tapos D. So yan po yung set ng second set of from verse to chorus po. So one step higher po. So nagpalit po ng chords. So apple po tayo. Sumala pa sa balang kasulatan. Eagle. Walay usa nga matarong. F sharp minor. Ang tanan nakasala. Same strumming pattern. Dili sa buhat yun kita mamatarong. Aron kita mamaluwas. F sharp minor. Asos lang makaluwas. Tapos D. Balik po tayo same chords. Walay hinungdan ang tanang kahimuan. Binita mo salik sa kahitasan. F sharp minor. Kawang lang ang kana. Tapos D. Same chords. Balik sa A apple. Tuhilawag sa ligi ang gamhanan. Nga nagmugna sa tibuok kalibutan. Na siyang Diyos nga balaan. Tapos pasok ng chorus, same chords, A. Singgit ato siyang daygon. Eagle, bayaw pan sa pagsayaw. F sharp minor, pagakpak sa imong kamo. Same chords, A. Singgit ngadto sa langit ibayaw. So walay ka ulaw lukso uban ni Kristo. Tapos D. Singgit awiti ang hari ugagdi nga siya musulti mismo sa kinabuhi mo. Isingit ang tuwas langit, singgit ang tuwas langit. So same chords, tapos sa A na tayo. So yun po yun, yung tutorial natin, madali lang po. Sige, galing tayo sa G, tapos nag-A tayo, tapos babalik ng chorus po ito, tapos one step higher na naman. Singgit ato siyang daygon ni bayaw uban sa pagsaya pagkakpak ang imong kamot. So ang chorus nito, B na po tayo, B. Singgit ato siyang daygon, tapos F sharp uban ang pagsayaw, G sharp minor, pagakpak ang imong kamot, tapos eagle. So ito po yung third set po sa chorus na po ito, one step higher na naman. So B po tayo. Singgit ato siyang daygon, F sharp, bayaw upan sa pagsayaw, tapos F sharp minor, pagkakpak ang imong kamot. Same strumming, yung chords nasa screen, madali lang, pabalik-balik lang. So sa chorus po ito. So kantahin natin ito ng buo mamaya pagkatapos nating ituro ito. So balik sa verse. B. Singgit ato siyang daygon, F sharp minor, F sharp, sa bayaw upan sa pagsayaw, G sharp minor, singgit pagkakpak ang imong kamot, tapos eagle. Singgit ato sa langit ihugyaw, so walay kaulaw lukso kauban ni Kristo. Singgit awiti ang hari nga musulti mismo sa kinabuhi mo. Isingit ang tuwas langit, isingit ang tuwas langit. So
isang step higher na po ito. Singgit ato siyang daygon ni bayaw, uban sa pagsayaw, pagkakpak ang imong kamot. Singgit ato siyang daygon ni bayaw, sa walay kaulaw, luksot kauban ni Kristo. So ito po yung last one step higher. So, galing po tayo sa B, lipat po tayo sa C. Sing, B po tayo, tapos lipat tayo sa C. Sing, tapos C, tapos G, tapos A minor, tapos F. Yan po yung last one step higher na chorus po. So C na po siya. So singgit ato siyang daygon ni bayaw, uban sa pagsayaw, pakpak ang imong kamot. Singgit ngadto sa langit ihugya, sa walay kaulaw, lukso kauban ni Kristo. Isigit ang tuwas langit, singgit ang tuwas langit. So, yun po. Yung kantang Isinggit by Victory Band, 4 na chords lang, pero 4 set po siya. From verse to chorus, isang set, tapos from pag-ulit ng verse to chorus, 1 step higher. Tapos pagkatapos ng one set, chorus po, 1 step higher ulit. Tapos isa pang chorus, 1 step higher. So yan po yung Isinggit. Yan po yung alam ko at pag-study ko ng kantang ito. So, start natin sa beginning po. G po tayo. So, awitin natin. Tapos, sundan nyo lang po sa yung chord sa screen. So, G po tayo. Intro po tayo. Nandyan sa screen. Strumming down, up, down, up, down. Down. Down, up, down, up, down, up, down. Down, up, down, up, down, up, down, up, down. Sumala pa sa balang kasulatan, walay usa nga matarong, kayang tanan nakasala. Dili sa buhat yun kita mamatarong, aron kita mamaluwas, si Jesus lang makaluwas. Walay hinungdan ang tanang kahimuan, ang dili tayo salig sa kahitasan, kawang lang ang tanan. Tuhi lang og saligi ang gamhanan, nagmugna sa tibok ang kalibutan, siyang Diyos nga balaan. Singgit ato siyang daygon, bayaw uban ang pagsayaw, pagkakpak ang imong kamot. So yun po yung tutorial natin. Umulan po, kaya i-continue natin to next time po. May part 2 po nito. So pag nagustuhan nyo po, huwag kayong maghiyang mag-suggest ng kantang ituturo natin. God bless!